guys, meron tayo dito ng inaayos na signal. So, Skyward is 7681. So, yung problema nito guys is ayaw niyang mag-power. So, iti-testing natin siya guys. Excuse me, pilot Sky Marshal. What do you want? I have to squeeze the lemon. Ayan siya guys. Ayaw niyang mag power. Tsaka wala siyang red indicator. So try natin siyang buksan guys. So ito guys yung ano niya, yung loob niya. So madumi pa siya guys. So kailangan pa siyang linisan. So yung gagawin natin ngayon guys, i-voltage check natin yung power supply niya. Ito siya guys. Meron siya dito nakasulat na 24 volts, 12 volts, ground, 5 volts, ground, 5 volts. So i-voltage check natin siya guys kung meron siyang output na supply para malaman natin kung nasaan yung may problem na area. Yung block prob natin, ilalagay natin siya sa body ng signal. So, isasaksak lang natin yung saksakan niya. So yun guys, wala siyang positive 12 volts. Wala din siyang 5 volts. So wala siyang output guys.
So tatanggalin lang natin muna yung power supply itong buong board na to. So ito na guys yung ano, yung power supply niya. So i-check natin guys yung dalawang resistor na 56k. Ito siya guys. Itong dalawang 56k, ito tsaka ito. I-check natin siya kung hindi siya open. Oh, ito yung merong isa dito na putol kasi kinakalawang na siya. So yan. Putol siya guys. Ito namang isa. Okay pa naman yung resistor. Pero i-check ko lang siya kung hindi siya open. Kung mapapansin natin guys yung board na to, yung mga pins niya, mga cold solder na siya guys. Ito, katulad nito, cold solder na siya. So, isosum ko lang yung video. So, yan guys, para makita nyo. Pati itong mga pins dito sa itaas, cold solder na siya. Kailangan na siyang resolder. Pati yung pinaka-regulator IC niya, ito, mga cold solder na din siya guys. So kailangan na din resolder. Pati itong chopper transformer niya, mga cold solder na din. Tsaka itong ibang parts dito, pati dito sa may ano, sa may para sa connector papuntang module niya. It
So kailangan na ding i-resolder. So lahat na, lalahatin ko na i-resolder ko. Pagkatapos kong i-check yung dalawang resistor kanina. Ito siya guys, itong resistor na to at saka yung naputol dito na resistor. Ito, kailangan ko siyang check, i-tester para malaman natin kung okay pa yung value niya. Ito siya guys, yung putol na resistor yung kanina guys. Dahil sa kalawang naputol yung paa niya dito. So tinanggal ko lang muna siya guys para i-tester natin kung okay pa yung balyo nito. Tapos yung isa pa dito. Mali yung tinanggal ko na pins para sa diode pala yun. Ito pala yung resistor. Thank you.
Ito yung pangalawang resistor guys na 56k. Yung natanggal ko kanina, diode pala. So ibabalik ko lang siya. So 56 yung value niya guys. So i-rearrange natin siya sa 200k. So naputol yung paa niya guys kasi kinakalawang na din. So okay pa yung value nito, 55.6. So round off yung 6. So 56k siya guys. Okay pa yung isa. Ito namang isa. Linisan lang muna natin yung paa niya kasi hindi siya na-re-reading ng tester kasi kinakalawang yung paa niya. So test natin ulit siya guys. So yun siya guys, 54.7, so 55k, so okay pa to. So yung dalawang resistor guys, okay lang siya. So ibabalik ko lang siya dito. Pero hindi ko na siya ilalagay dito sa kabila kasi yung mga paa niya is putol. So ilalagay ko na lang siya dito sa kabila. Ayusin ko na lang muna yung contact nitong resistor kasi kinakalawang yung paa para makapitan siya ng soldering lead. Ilinisan natin. New venue, 60.97万起，全新。
So ibabalik na natin siya guys para ma-resolder na natin yung lahat ng pins dito. So, i-resolder ko na siya, guys. Para may testing natin.
Ayun na guys, tapos ko na siyang resolder. So dito ko na lang inilagay yung dalawang resistor na to kasi yung mga paa niya is putol. So hindi na siya kakasya pag dito sa kabila ko ilagay. So kaya dito ko siya inilagay sa likod kasi para umabot yung paa niya. So yun siya guys. So ikakabit na natin siya dito sa kanyang lalagyan. So yun guys, so ititesting na natin siya kung mag-power na. So yun na guys, meron na siyang standby power. So ang gagawin muna natin ngayon is i-voltage check na muna natin siya kung meron siyang output para malaman natin kung talagang may power na siya. I-range natin siya sa 20 volts. Saka lalagay natin yung black probe niya dito sa ground. Yung meron na siyang 12 volts tsaka meron din siyang 5 volts na. So yan. So okay na to guys. So titesting ko na lang siya sa TV kung meron na siyang picture or kung magpa-function na siya sa TV. So ito na siya guys, inilagayan ko na ng ano, ng audio video cord at saka cable wire. So isasaksak ko na siya guys.
So wala siyang load, guys. So free channel lang yung ano, yung gumagana dito. So yun. Wala siyang load. Pero meron siyang TV5. So yun guys, sana may natutunan kayo sa ginawa kong video. So dito na lang guys.